Magandang balita po mga idol para sa ating mga Pinoy boxing fans at fans ni Cuadro Alas Janriel Casimero, sapagkat matapos ang isang taon na paghihintay ay mapapalaban na nga ang binansagang angas ng Pinas kontra sa pambato ng Amerika na nagngangalang Saul Sanchez. At sa pahayag ni Sanchez ay hindi daw ito makakatama at maagang pagre-retiruhin si Casimero. Magaganap ang kanilang bakbakan sa Yokohama, Japan, October 13 na kasalukuyang taon. Malapit na po mga idol at ilang tulog na lang ay masasaksihan na natin kung paano pulbusin ni Casimero itong si Saul Sanchez. Ganun pa man ay marami pa ring walang bilib at naniniwala sa angas ng Pinas, sapagkat dahil nga sa huling naging laban nito kontra kay Yukinori Ogoni na halos hiningal nga agad ang ating pambato na si Casimero. Ganun pa man ay kapag maganda ang ipinakita ng angas ng Pinas na si Casimero laban kay Saul Sanchez ay hindi po malabo magharap ang pinakahihintay na laban niya sa The Monster na Oya Inoue. At kahit po ako mga idol ay gusto ko pong maglaban ng dalawang ito, sapagkat para matuldukan na kung sino ba talaga ang tunay na monster sa kanilang dalawa. Balik tayo mga idol kay Sanchez. Gaano nga ba ito kalakas at makakaya nga ba ito ni Janriel Casimero? Ang makakasagot lang po niyan mga idol ay kayo at si Casimero. At panoorin natin mga idol ang latest na laban ni Saul Sanchez. May mga Pinoy po itong nakalaban katulad na lamang nila Arthur Villanueva at RB Diniega. Tara at ating panoorin kung ano nga ba ang masasabi nyo sa laban ni Sanchez at ano nga bang ma-advise nyo kay Janriel Casimero. 高いガードをそこから繰り出す左右のフックが Ang laban na nga ito mga idol kay Sanchez at RB Daniega mga idol, no? Isang Pinoy po ang makakalaban ni Sanchez. はい Sa kasalukuyang taon mga idol may kartada po si Saul Sanchez na 21 wins, 3 losses at 12 knockouts. Samantalang si Janriel Casimero 33 wins, 4 losses, and 12 by way of knockouts mga idol. Sa tingin nyo, mas lalamang kaya dito si Janriel Casimero sa kanyang experience mga idol? 皆さんがついています Mukhang kailangan mag-ingat dito ni Casimero yung kaliwa niya, no? Tignan nyo yung kaliwa ni Sanchez. Talagang solid kung sumuntok din. デニーが デニーガはうまく距離を取りながら戦っている印象がありますね。デニーガもサンチェスもう少し詰めながら手を出していきたいというのがあるんですが、ここ慎重ですね。ここからまた攻めていきます。 からパンチをまとめてくるサンチェス Round 2 pa lang mga idol ay agresibo na dito si Sanchez. Gusto nang pabagsakin dito si Daniega mga idol. 戦力もありますまたコーナーに詰めていく左のフックを合わせていったサンチェスですそしてサンチェスの中心にデニエガが回っていきます右のフックを合わせていきますデニエガユーロさんデニエガの方をよく見ていますね冷静にこう距離を取りながら、左のパワー左のフック Magandang bakbakan talaga yung Janriel Casimero at Saul Sanchez mga idol, no? Nakikipagsabayan talaga to. Sa tingin ko makikipagsabayan si Sanchez kay Janriel Casimero. Dikitan mga idol, no? Talagang may kalalagyan talaga dito si Saul Sanchez kapag nagharap na sila ni Casimero mga idol. また近い距離でフックをまとめてきますただデニーガも本当にいいタイミングでパンチを打ち込みますからね。はいサンチェスはこれまでキャリア21試合すべてアメリカでの試合です合ってますよね本当に。そうですね、両者合ってるんで。パンチで工作すればどちらが倒れてもおかしくないような状況が続いています右下デニーがここに入っていくサンチェスボディ2発さらにストレートフック左フックはまず振っていくロープに詰めますがデニーがも目が見つけています Nakatama dito yung Pinoy mga idol, no? Pero talagang matibay din talaga tong si Sanchez. なってくるんでしょうか難しいところが正直あるんですけどね。
少し左のオーバーハンド割れてるところはあります。レニエガのパンチどこの左いかがでしょうか。そうですね、これも本当、ちょっとジャッジ泣かせというか、はいレニアが手数とプレッシャーをかけるのもそうなんですけど、こう距離とかを支配してるのは、前に出ていく中でも今もそうです。時折左をこう入れてきますレニエガ。それをサンチェスが警戒しているという状況。ワンタップあった方がいい試合。右ストレートさらにボディ右のジャブ映画のジャブに対して一気に突っ込んでくるサンチェス。重戦車のように体を預けますレニエガ。こういう距離感でもやっぱり左を警戒しているのがサンチェス。 Talagang ramdam na ng Pinoy yung lakas ni Sanchez dito mga idol na napapaatras na lamang yung ating pambato. 出ましたサンチェス。また詰めていく近い距離下から上サンチェスのコンビネーショングラウンド右もらった Talagang hanap talaga ni Saul Sanchez ay bakbakan, no? Sugod ng sugod mga idol. Ayan talaga yung gusto ng mga boxing fans, no? Yung bakbakan talaga, no? Hindi yung takbo ng takbo kagaya kay Mayweather mga idol, no? Talagang magandang bakbakan to laban kay General Casimero. 山中さん、この展開っていうのはなかなか変わらない、変わりにくいわけですか。なかなかそうですね、サンチェスももう少し、もっとテンポよく行きたいところではあるんですけど、ええやはり左を飛んでくるっていうふうに警戒してるんで、はいなかなかそうですね。そうですね、後半なんでね、ちょっといろいろと。左レニエガの左さらに左アッパーまたパンチをいやでもサンチェスも負けてません。譲らないですね、お互いにお互いにはい、すごい。譲りません。変な距離と思ったら出してくるという形。今右入れましたね。ああいう距離に入るともう一気に、こうやって何回か前半からもちょっと頭が当たります。はい。ここです。距離。集める。近い距離。左のフック入れたサンチェス。レニエガを狙っています。右のジャブ。そこからチャンスと見ればサンチェスが入ってくる。上がりのパンチが山中さん早いですね。早いですね。ラウンド、第7ラウンドに突入していますが全く運動量落ちません。レニエガのタイミングがいいですね。はい。カリレニエガはカウンター狙い。サンチェスは自分から仕掛けていく。ストレートフック。残り15秒。連打もブロッキングしていますレニエガ。ストレートから下から上にパンチをつなげていきますサンチェス。左フックから右のボディアッパー。そして追いかけていきます。残り10秒。左のフック。そしてレニエガの顔面を捉えた。またコーナーに詰めて右さらに左。最後に山をしっかりとFinal round na mga idol. ワンツー左ストレートはドニエが詰めていくのはサンチェスです。手が出た中でも、タイミングも、レニエガに近まってる場面があるので、はいだからそう簡単にいけないですね。そしてダイレクトも生まれにくいですね。ね、よかったですね、サンチェス。左ストレート今度はレニエがサンチェスが体を寄せりながら入っていきます。スタイルからリードから右のストレートボディに自在な左を持ちます。左ストレートを一つ当てました。当てただろうとアピールしたのはレニエガの方。サンチェスコーナーで連打決着がつくから73以上。 Panalo po si Sanchez mga idol, si Saul Sanchez by a unanimous decision mga idol, no? Sa tingin nyo mga idol, magagawa nga ba ni Cuadro Alas General Casimero Sa wakas, hinamo na si Casimero ni The Monster na Oya Inoue. Kapag ang isang boksingero ay dadayo sa ibang bansa, kailangan ay mapatumba mo ang kalaban sapagkat kapag puntos-puntusan lang ay paniguradong lamang ang kalaban. Kahit kita naman na lamang si kabayan. August 24, 2019, nang mapalaban muli sa bansang Japan ang Pinoy na nagmula pa sa probinsya ng Bukidnon na si Jay Sever Absidi na may alias Lionheart. At ang makakasagupan ng ating kababayan ay ang nagngangalang Kento Hatanaka na di rin basta-bastang kalaban ito sapagkat may napakataas na knockout ratio na 100%
at isa ito sa mga future superstar ng Japan. At sa kanyang naitalang kartada ay sa siyam na ipinanalo nito ay siyam din dito ay tinapos sa pamamagitan ng knockout. Samantalang ating kababayan na si Jay Severus Absidy, 19 wins, 8 losses with 11 knockouts. Kaya't balikan natin mga idol, sa sobrang galing ng Pinoy ay pinahirapan ng halos kasing lakas ni Naoya Inoue. アップシードの一戦が始まっています。畑中健人続きましたが、今日は第一試合というところでちょっとやる11位という世界にならなかった、はい、まあ、もちろん海外はい、相手のボディ炸裂しています。畑中健人離しています。右素晴らしいのが前に出てきます。右だからこのいきなりの右が一段一段階段を上がっている畑中健人、初めてサウス手早く手にそんなワンツー、いいですね、画面ワンツー、はい、攻め開い第1ラウンドがそのランキングをアップシードの方もやっぱりこううまくポイントにいくか、その状態のうまさ、柔らかさという古いところ、一つは先月のサウスポイントボルケット、先月はサウス田中健人、宮部さん、はい、畑中陣営はこの第1ラウンドを見ていい立ち上がりだと評価をしていましたね。ただしましたね。どうですか、皆さん、まさに的確指示ですね。今みたいに相手が大きいの狙ってきてるんで、一応あれですね、当てるっていうクリヒットを発する。畑中自身も映像で何度2つに日本タイトル挑戦します。ダウンのシュート2、右、カウントジャック、これからに右ストレート、右アウト、そうですね。第2ラウンドが終わり、ロデビューから10戦目はちょっとジャブ少ないなと思ったためは先手を相手にて自分の方が後手で初めて格上のとしてこの後輩パンチ、この左打ちのような感じがあります。持ってる。から持ってきましたけど、そうですね。はい。あれは両方おっと、来ましたね。左。畑健人のパンチも強烈だ。変だ。畑中。相手の踏み込んだ。畑中の一分右ボディ。見事だ。来ましたね今。ということなんですね。最後。いやまだまだ相手も畑中健人のギアが早くも上がってきたか。ですね。はい。おっと、その合わせ。フィリピン合宿。全国の合宿に行ってきました。その流れ。本田君はもらえるか。アクシードのものすごいパンチ。アクシードにはノリがある。ノリで発動しない。いや見てます見てます大丈夫です。はい。ちょっと待ちすぎましたけどさすがの回転なってますけども、そうですよね。シードも出てきますよ。バーン来ましたね。向こうも必死になってくるので、そこを聞いてるだろうと、そういうのを出してます。ブリンクス畑中健人 WBC 世界ユースブライでもですね相手はやりづらくなるほどですね。ケントの方がもうすぐ入れば腹回りその見事な距離感からスタートしてきます。これは怖いこれは怖い。アクシーズも振り回しこのパンチを怖いんだ。ダウンです。もらいましたね。聞いてますね。お互い聞いてますよ。1回戦のこの第1ラウンドに一つ分水嶺を迎えているかもしれません。お互いに一度ずつダウンを奪った形でさあ第5ラウンドヤクルト10回戦もらわない中でしたことです。ケントの気持ちそんなことを繰り返してきました。畑中健人対左からからの右ストレート左時に強引な音を左ストレート左アッパー、はい畑中は上の連帯ここは接近戦だ。畑中変だ相手さあ試合再開音といきなりの武器ですよね。強さですよね。初めてのこのスポーツここはちょっと足が返す左振り回す畑中健人の連打魂の連打が出た。畑中健人の連打まだ出る畑中の連打この第フィリピンの生活シード畑中健人にとってはこの第1弾この実戦目をと一本人を右ですね。アウトにバイト外しているんで、ああなるほどということでそういう意味ではさあというのでなんか左の相手世界ランカー相手階段を1段ずつ上がっていきます。さあ左バッツーで返します。じゃあまた終盤になっていこうというこの時点いいですね。はいナイスね。とにかくこの初めての陸を攻めとディフェンスの軸を作ると言ってきました。畑中健人大きなパンチが目立っていますね。足元左の目尻が出血で右になって上下の内枠へとにかく右から左アクシードも返すあと右体を溜めているようなそんな構えでその画面ボディ上下のお互いの上がります。これがいいですね。畑中の消耗戦になっています。偶然のバッティングにより畑中健人左の目尻出血です。偶然のバッティングパンチによるものではありません。さあそん
う全部がこう、偶然のバッティングによる出血がある花田。さあ、8番いいコンビネーションでストレーナーから飛んでいます。畑中陣営。足を振り上げてきます。しかし畑中も回の格上相手の戦い。この松の親と世界チャンピオン、世界ランカー相手の一戦、終盤を迎えています。もうよく見えています。見えてますね。方ですね。はい。そうなんですね。もうだいぶもう、そうだいぶ右利いてるか。しかし畑中ももらった。畑中右、畑中カウンターがいましたね。ボディー、畑中右ボディー、左、左ですよ。畑中の負け記録さ。さあ、首から押し取ってワンツー。まだ出血がある畑中健人です。格上、WBC ライトライ級11、動きやってきました。それが、はい。田中伸也、内村監督ですね。ここが勝負どころだと弱気になるのか。何のためにあんなに強い。そんな中で今日は畑中にとっては未知のラウンド。第9ラウンドを迎えているラウンド。これが第2個。上下の先ですよね。アッパーに手かけてですよね。その辺のフェイント低い、ちょっと低めですが、アクシールを最後パンチ応酬する。早く上げていきました。結構低いですよね。これをというケースだ。ラーゲンの方向の種類がありましたが、アクシードおかわり腰といった感じで、そういった左ボディ、鈍い音が炸裂。アクシードの必要なまでのボディ、しかし畑中もボディで応酬。いいですよね。いいですね。そうですね。素晴らしい試合してますね。第9ラウンド見事な決闘を見せています。のヒッティングによる出血というアナウンスが畑中健人にとっての正念場。さあ、いいな、そうですね。相手も来てますよ。これこう、顔しにしますよね。いや、そういった見方もできる中で、勝ったと思う。いいですよ。振り回していかれそうな、まるでストレートのような強い畑中健人大健闘。鍵を握る最後のラウンド、手を差の畑中健人。とんでもない試合になりました。畑中健人にとって夢の世界チャンピオンへ向けての大きな一歩。相手に大健闘。最終ラウンド時間がない。さあ、話の決勝。畑中のパンチ、最後までパンチを止めない様子。左、畑中の左。ここで試合が終わった。Bagamat natalo ang ating kababayan ay kita naman sa mata ng mga Pinoy ang pagkapanalo nito na ganun talaga kapag dadayo ka ay kailangan pabagsakin mo ang kalaban. 不知道现在体能什么状况，就是说这个时候这个距离上拉不开了吗？哎，这是可能说各位的血性。但是这时候这么大很危险，我觉得还是不要想着你跟对手打回去，先把这一回合。Matapos ang 17 na sunod-sunod na panalo na pinagbibidahan ng Pinoy na nagmula pa sa Parañaque City na si Jimel Magramo. Hindi lang sa bansang Korea dumayo ang nasabing boksidor, kundi dinayo niya rin ang China na kung saan nandun ang pinagmamalaki nila na malahalimaw daw sa lakas na si Win Pingji na hindi biro ang mga parangal na nakamit dahil naging WBO Chinese Champion, IBF Asia Bantamweight Champion, dumayo sa Thailand at naging Thai Super Flyweight Champion. Nakalaban rin ang nooy tumalo sa nag-iisang angas ng Pinas sa Siksimero na si Amnat Roengrong at tinanghal bilang WBO Oriental Super Flyweight Champion. At sa pagpasok sa entrance ay talagang makikita na favorite crowd dahil nga naman kababayan niya ito na todo suporta. Samantalang ang Pinoy ay mga nag-cheer lamang sa kanya ang mga trainer at coach na talagang napakatahimik lang kapag pinapakilala ang ating pambato. May bitbit na kartada ang Pinoy si Jimel Magramo na 22 wins, 1 loss with 18 knockouts. Ang kalabang Chinese boxer na si Win Pingji, 11 wins, 0 loss with 5 knockouts. Ginanap ang kanilang laban sa Sohu Olympic Sports Center, China para sa WBO Oriental and International Flyweight title. Kaya't balikan natin mga idol kung paano muntikang mabulag ang undefeated fighter sa lakas ng banat ng pistolero. 意味着田中你必须接受他第二场卫冕之战，必须得接受这场比赛的精准度应该是非常非常的好的。他这个打了这个倒率达到78%。前天下午，
因为这两天苏州的天气也比较湿冷。我前一场在健身房里也想看看他进一些技术训练，我也可以关注关注。但是在这个马格拉诺这个队里面，来自申迪的一个成衣世家的杜比斯埃洛德，他的目前的经理人推广人对，也应该说他打法也是来自战斗的，然后原来也是江苏青非常比较扎实的进攻。开始过了。这也是动力。对。当然，我们希望德国也能够获胜啊。确实特别的丰富，他的打法啊，和菲律宾选手特点。现在这个孩子不停在旁边喊爸加油啊，新的人啊，不知道德国的台上会不会，另外在菲律宾年龄上来说还是不错的。这个对双方的选手们体能的这个消耗啊，所以他现在进攻的漂亮漂亮，对。又是一个闪过。漂亮。这个回合成功啊！这个对拿的效果好啊，漂亮。对方无论是前手还是后手，L。差不多有1个月了，我看他发微信，每天都要发下来。这方面前手的直拳也是啊。反应完以后就勾，让你把我压住。自信的表现。不会太轻松，太短暂了，我感觉。因为双方体能充沛的时候，击倒对手都不是。对。但是菲律宾选手拼命的往前压，对，是吧？他不需要格物。读的对，再耗。如果说这种喜欢这种打中距离对攻这种选手，你拎着他跑这么几个回合，看他现在这个马格拉莫已经有点往前够着打，他着急，这说明他很着急。进攻的这种压力啊，消耗这个回合，应该说还是达到了效果啊。这个回合应该说，不过这个回合应该说还是有些感觉上有点啊，有些吃力。很平稳的那种节奏的破坏，对，冲乱了，冲乱了，哎，这个状态，接着还是如法炮制啊，往上压，这手这个前手的直拳刺激还打得挺好，拼命。
打我打你，对，是的，他也是。确实，目前这个运气不错，而且他打得很长，边速的好。哎，一定是要让对手的这进攻的节奏慢下来，对。否则他越打越强，哎，赢他一下。全看口诀，对，前手一点的，一动一点，加快自己的下手权。哎，袁龙就有机会打出自己节奏了。他这个脚下也非常也非常好，哎，对，因为直线的后腿只有对方的后手的，完了左右走，哎，左右走，这回合上面这么打是不太准备，能不能够持住？看对手，对手你看摆完了又直，哎，这马格拉莫打的也是很厉害，小不小把头过到你这个鼻子、眼睛这个位置上，就像他们相剑打泰国剑手的，就把他整个这个节奏全都破坏了。你看他全连的也好，快、多、密。这节奏你看连续快。我现在真是不太适应他这个。对，他现在把这跟不上，现在跟不上。体能也消耗，这种挨打是很危险的。不知道现在体能什么状况，就说这个时候这个距离上拉不开了吗？哎，这是有人说路人的血性，但是这时候这么打很危险，我觉得还是不要想着你跟对手打回去。他的视觉判断应该说也不是很准，对。但是这种打法不能这么打呀！这不也是一直在反弹吗？对，上势。这今天的年轻的是他的优势，对。说过，中国选手要想挑战世界冠军的话，现在确实是非常被动。对，是手也不想，鼻子还在不出去。对，你看对方的进攻的这个火力不减呢，不减，还是这个火力。他拼命的，哎，他就是拼命的压你破坏。他出拳的次数比你多啊。前两天的技术也非常好，所以要为他连续的这种进攻压迫，今天压他的这种压迫式的进攻，就是把水和那个原有的这种比较喜欢的、比较擅长的那种节奏给破坏。对。我进攻不多，我也不让你进攻多。这回合如果早就打，
演出就开来了，但是那时候可能正好是这个体型在这个北流马这位置上，他说想把这体重拉开，想一下也做不到，矮着。目前的成绩，目前比分是就多少？啊，直接宣布啊，菲律宾选手获胜。Tignan nyo mga idol, ito dapat ang hindi nyo pinapalagpas. Round 1 pa lang, pinanggigilan na ang Pinoy. Pati ang mga mata nanlilisik na para bang gustong kainin ng ating pambatong Pinoy. じわっとこう左角度で近づいてきていますチャンピオンそうですよ。じゃあこのままキープでいいですか今ショートの速いワンツー福久さんなんか教科書みたいにねお手本みたいな打ち方しますよね大木さんそれもおっと一発もらいましたちょっとよろけました今カウンターでしたね Pinakikilala ko nga pala ang Pinoy na si Jimiel Magramo, isang orthodox fighter at tubong Paranaque City mga idol. At matapos ang impresibong dalawang laban mga idol taong 2024 ay nabigyan ng magandang pagkakataon papuntang Japan ang ating pambato na si Jimiel Magramo upang sagupain ang isang matigas na kalaban na nagngangalang Aoyi Yokohama. Pensa ng ating pambato ang hawak niyang Oriental and Pacific Boxing Federation Super Flyweight title mga idol. Kaya napakagandang laban to at napaka-importante ito para sa ating pambato na si Jimiel Magramo mga idol. Ating suportahan ang kanilang naging bakbakan at napakagandang laban mga idol. Let's go mga idol, simulan natin ng kanilang bakbakan. Round 1 na tayo mga idol. So dito po ay naka-red gloves po ang ating pambato. Samantalang kalaban niyang si Yokohama ng Japan ay naka-blue gloves mga idol. So let's go, round 1 na. Una, nagtatansyahan muna, nagpa-jab-jab muna yung kalaban. So sa tingin niyo mga idol, ano kaya ang magiging diskarte dito ni でかぶせてきましたね Magramo mga idol? Laban dito kay Yokohama. 少し動き始めました Talagang matindi rin pong kalaban to si Yokohama mga idol dahil 一発に isa po siyang OPBF champion mga idol. 上下に綺麗にね仕上げる右狙って全日も取られてる選手なんで、はいテンポは、いいジャブですね。プレッシャーのかかるジャブですね。はいまあ選手自身も So round 2 na tayo mga idol. 持ってると思う。 Sa mga hindi pa nakakapag-like, like mo naman tong video na ito at pindutin mo na rin yung 挑戦者ですから like and subscribe button dyan para like kang updated sa mga gantong laban sa mundo ng boxing mga idol. Maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat. 大輝さんよくパンチ出てますねそうですね。でもちょっとマグラマもやっぱり展開が変えてきますよね。強いパンチ左そして右連打しますプレッシャー攻めてきたね。そうですねさあ出てきましたこれは相打ちになりました手が左最後左印象付けていきます右のクロスお右ガードの上ですけどこれもやっぱりねおーあれ大輝さんもこの試合大一番でちゃんとできています Round 2 pa lang ng kanilang bakbakan ay napakainit na po yung palitan ng dalawang boksingerong ito mga idol. So ito yung maganda yung mga gusto ng mga boxing fans, yung mga ganyang bakbakan mga idol. Sa tingin nyo, paki-comment kung ano ba yung gusto nyong laban, yung sabayan, yung walang takbuhan. Round 3 na tayo mga idol. 横山選手あらゆる落ちパンチがありますがいかんなく発揮していきます一つのタイ記録という Sa mga di nakakaalam mga idol, ang ating pambato na si Jimiel Magramo ay nanalo via RTD. Ito lamang December 20, 2025 at nasungkit niya ang Philippine Games and Amusement Board Super Flyweight title bakante po mga idol. フック系のパンチだったんですが放送席、マグラムサイドもですけれども以上です。畠上さん動きが見えてるというところですまあキャリアの右ボディブローいいですねボディ。キャリアの分とかも考えて、はい横山としては序盤も必ず取らなきゃいけないですよそうですね後半取れる可能性も高いんで。で波
狙ってきたのか。ああ、いいチャンスね。いいですね。遠いところから打ちますね。回ってついてるからこれは Sa mga di nakakaalam mga idol, itong si Yokohama グ ay ローブは置いてるんですけれども、 wala pa pong talo, 4 na panalo at isa rito ay galing sa knockout mga idol. So let's go mga idol. Tungo na tayo sa round number 4. マグラも出てきます。おでから、おい。 So magagandang kombinasyon po yung ginagawa rito ni Yokohama. Talagang napapatras dito ang ating pambato na si Jimwell Magramos. So paano kaya yung gagawin dito ni Magramo mga idol? Anong diskarte? なんていうんだろういい打ち方で At may pag-asa nga ba maging world champion itong si Magramo mga idol? Paki-comment at ating pag-uusapan sa comment section mga idol. それも、おー、一発。フィリピン人の、ね、選手は本当にフックうまいんですよね。確かにね。お、詰めてきました。ちょっと、引き込もったか。それを入れさせません、横山。手応えがあったんじゃないですかね。ねえ、なんか、自信を持ってグイッと一つ前に出てきます。ただでもあの一発で取るかね。お、ジャンプです。お、引きながら待ってるのか、横山。青井は、くぐります。抜けました。これでいいんですよ。ああ、まあでも横山はどうしますかね。でも、まあ言っちゃこのままでもいいんですけど、はいはいただ、マグラもダメじゃないですかはいもう、それはテンポ変えてくるんで、はいそうですねそこの横例えばマグラムサイドなんですあがあ、どうですか。まあ、リラックスしてもうそろそろ決めよう。あうんの呼吸というのがあって、なかなか外からのコメントだけでは伺い知れないものがあります。おコンビネーション、あるいは出し方、おー、いいボディーブローです。攻撃のねコンビネーションもでもそういう意味で的が絞れないというか、出ていくようがね、難しくなりますよね。あれもある、これもある、あっちも来るかもしれない。 Sa laban na ito mga idol, medyo nahihirapan po na makapasok ang ating pambato, no? Maganda yung opensa ng kalaban mga idol. 分かってますよ前回は、おーっと、顔、ちょっとだけ苦手なのかもしれないですね、前回ちょっと。そうですね。右の戦い方がやっぱり左が相当自信あるんでしょうね。この左がもう本当チャンピオンにとってはうるさいでしょう。しました。はい、ここで打ちになりました。 Round number 6 na tayo mga idol. Sa mga hindi pa nakakapag-like, i-like mo na yan at pindutin mo na rin yung subscribe button para like ang updated sa mundo ng boxing mga idol, no? Mabibilib ka rin sa pambato natin na si Jimwell Magramo dahil kahit anong lakas ng kamao ang ibigay ng kalaban na si Yokohama そこにいないんで。 ay nananatili pa rin nakatayo sa harapan niya mga idol, no? それから Dahil kung ibang mga boksingero yan mga idol, talagang babagsak talaga sa matinding atake ni Yokohama mga idol. 本当に覚えてる。今のはどう見えました？いい角度で当たりましたけどね。ダメじゃないですねあ、そうですか。引きながら引きながら。肩でプッシュしてスライド空間自分でおお力強く横山葵結構この先のことを聞かれたですからね。これ以外のことはまずおお飛びかかってきました。チャンピオンこの一戦に集中します。 Grabe, tignan nyo mga idol, nakakatakot yung bawat suntok at atake よくメイウェザー ng kalaban si Yokohama mga idol. 目まぐるしくフェイントもうまいですいきなりの右結構もらえますね。ああ2つジャンプをだと思うんですよね。でポイント取れると思うんですよね。ありました。今初めてのクリンチだったんではないかなと思います。放送席、はい横山サイドですが、はいはいまあ、しきりに頭ずらして相手出てくるぞと、はい内へ内へという声がまず横山サイドです。内へ内へ、はいインサイドっていうことでしょうかね。おお頭をずらしてその通り畠山さん、いやもうちょっと呼び込んだのか、ちょっと離れるシーンがちょっと見せました。危険なパンチももらってるのは確かにもらってるんでね、やっぱずらしていけって。なるほどね。力長い距離当然パンチ届きますし、中に入って、ね、横山選手は、いや何でもできる感じですよね。はい、ボール前って言うんですけど今の段階ではボディいや相手に合わせるんで、はい逆に相手が嫌なことはできるんですよね、全部。あうん。相手の形状なんで食ってはいでジャブが当たってるんで。おマグナムのリアクションです。だんだんダブル打ち分けましたよ。持ってきたなね。
このラウンドは結構こういうサークリングが多いラウンドのようです。取ってるわけですからね。山本さん、もっともっと上がっていってほしいですね。そうあればまた採点が出るんで、もう絶対マグラム陣営ははい出てこないといけない。近いですけど、すごい静かですよね、皆さん。おーいや、何もできてないか指示の出しようがない。指示があんまり出てないというか。ちょっと本当に確かに赤コーナー静観してますね、この状況。はら、もう第8ラウンドだぞと。もうこれはまずいぞと、ちょっと焦りが出てきています。さあ頭も常に動かせという、もう畠山さん、基本ですよね、要するにね。はい。でも、それをなかなかできない、まあね、試合の中でそれを続けるというのは、なかなか難しいものがあります。どうやら、これで十分ポイントを上げてるわけですもんね。これでいいです。世界に行きますから。で、12ラウンドあるわけで、まあ、何遍も横山選手は耳を塞いでるかもしれませんけど、大樹さんはただし、この勝ち方によるよとおっしゃってましたよね。いやいや現段階ではそれね、言っても。まあ相手によりますけどね、それは。さあ、右か逆にチャンピオンの方から見ていただきたいんですけども、チャンピオンもちょっと追い込まれたと言ってもいいと思うんですが、どうしたらこの俊敏な横山を追い込めますか。構えれないんで、ええまあでも、ああいうちょっと危ないパンチとかは、まあ多少は入ってるんですよね。はいはい。だからそこをしっかりと、もう狙い定めて捉えるしかないですよね。だって KO しかないんで。はいはい。疲れてないんですよね、自分のペースボクシングやってる時っていうのは。チャンピオンは自分のペースでボクシングできないんで。で、とりあえずいいと思います。そうですね。スピードに対応できてもないんで、はい。大樹さん、先ほどもお話ししました。なるほど。はい。だから全部取らないとダメなんですよね。出てきます。そうすると畠山さん、横山選手、このスーパーフライだけじゃないんですよ。かつてマグラムはフライの王座でもこの OBBF 取ってるわけで、この東洋太平洋だけで2階級制覇してる、素晴らしい選手なんです。もう行きました。右へどうぞどうぞ。これ首根っこ、顎の大事消化もらいました。来ました。倒れてもおかしくない。さすがチャンピオンです。勝負に来ました。マグラム、ここで横山どうする。ここで気を抜かないことだな。そうですね。横山下がります。距離を置きます。クリンチでもいいんだよ、この時は。左利く。ちょっと足元がね、今スピード感がなくなりました。おー、来た。しか。中途半端な、打ち合うなら打っちゃうよ。なるほど。おー、コーナーに帰るべきですよ。だから、そうねはい。そうねあと1切り直し分。はい。はい一回クリンチでも、まあ、ここはしのいでという形が変わりました。おーっとこすります。マグラモとしてはここで一気にフィニッシュまで行きたいところでしょう。ダウンもらってるわけじゃないですからね。まあ10対9ではあるまあ、とりあえずコーナーまでね入って戻るとそうですねいうことですよね。もうね、おお、振りかぶってきましたね。潜り込んで再できてませんけれども、今ちょっとその片鱗を伺わせましたチャンピオンです。採点79対73が1社ですよね。そうです。あ、それがちょっと、おお、振ってきました。まだわかんないよね。そういうことなんですよ。2社がね、78っていう人が2人いるんで。そうですね。さはい。っきのオープンスコアリングでそのスピード側1枚入れながら、皆さんと一緒に見ていきたいと思います。でなおかつ竹山さん、これ横山選手初めての9ラウンド目なんですよ。そうなんですよね。これどうでしょう一番なんです当然十分な12ラウンド戦うつもりで準備してきてるとは言ってましたけれども、実際にこれだけの動きをして打ち合いをしての9ラウンドっていうのはね、練習とは違うわけで、そうですね。ただまあ3人とかね、相手にまだ届きますね、遠くからいいジャブを打ちます。いやー、打ち込んでき、ちょっと横山の被弾が増えつつあるかもしれません。入り始めたのは何か大樹さん要因がありますか。チャンピオンのパンチがちょっと被弾が増えたように思えるんですが、大樹さんのお考えはまず。でも、このラウンドも今のところ本当に際どいラウンドなんでかというと、はい2ラウンドと5ラウンドがマグラム選手に振ってるんです。小山って言ってたら、もしかしたらドローっていうケースも。が到達します。マグナもドーン、ここで追いつきました。上に返します横山。ちょっと遅れ始めてるんでしょうか、横山。ちょっと手数が減りましたね。はい、疲れが、これは1ボディ打ち勝ったか横山。腹柱パチンと弾きます。時計が頭に入っているようです。ここは1ポイント絶対に。はい、さあ11ラウンド目です。今までそれは来ますよ、それは。横山がやっていたような感じのジャブを放ちます。結構強めのジャブ。なんか引き返してきますね、チャンピオンね。そうですそうですよね。そういうもんなんですそうなりますよね。ね。やっぱりね、リズムとかその流れをね、まあドローでも勝ちになるんでね。山本さん、やっぱり試合でも世界行くんだったらここ11、12と取ってほしいですけどね。どういうエンディングが待ってるのか。さあ放送席、はいマグラムサイドですけど、横山選手何も答えなかったんですか。返事はなかったですかね。さあ横山選手、
町田トレーナーだと思いますけれども、指示を受け取りました。横山一番きついラウンドなんでね、はいまあ、11、12ってのはね、もうあとは根性というかね、気持ちで、頑張れますからね、はい気合で。大ボディ、いいボディで受けながら、バグラも詰めてきた。いいストレート。半分出てしまいました。ここ行っていいですか、大地さん。これは行きましょう。横山どうする。先に打つ。カウンター、ボディ。でも、危ねえな気合大地さん、止まったに近いような動きになってきました。さあ、狙いどころです、横山。それから右、まずはこの目の前の東洋王者を掴んで、まあ、スタミナもありますよ。そうですね、はい左、まだ若さ23歳のいっぱいの男ですからね、若さいっぱいです。お、ここで、放送席、はい、横山サイドですけれどもね、え腹効いてるの分かる？腹打っていいよ、お丁寧にと声が飛んでいああ、ます。そうですか。どうだ、その選手もいい飛び出を、シャープです。なんかキレが戻りましたね、やっぱり。まあ、ここはもう戦い方変えずにどんどん今まで通りいった方がいいですよね。お横山、この3戦目で東洋太平洋を取ったら世界が間近に見えます。大きな移動、ちょっと相手を幻惑するような、あるいは挑発、そうですね。おお、取りました。ああ、どんどん拍手がかかります。大ちゃん、ゴールに向かってラストスパートですよ、これ。いや、本当にすごいですね。あと40秒切っています。さあ、もうゴールは目の前です。あとはもうちょっとインパクトを残すことができるか。もう十分なインパクトはここでもう、あと15秒です。タイトルは目の前です。横山葵、スピード乗ってます。終わりの終わりでこれだけのパンチを打つことができます。飛び込んでいきました横山。もう時間がありません。試合終了です。肩、右の拳を振り上げました。見えたか横山葵。 So palakpakan natin mga idol yung dalawang boksingero. Talagang maganda yung pinakita ng dalawang boksingero ito mga idol. Pero sa kasamaang palad ay nabigo pong depensahan ni Magramo ang kanyang titulo na OPBF laban dito kay Yokohama. Tingnan nyo mga idol yung bawat suntok ng Pinoy. Grabe, kumakalabok yung bawat suntok. Ito na kaya ang susunod na Pacquiao. Panoorin nyo ang bawat kombinasyon at pinapakita dito ng Pinoy mga lodi. Mga idol, nakakatakot. Tignan nyo. Grabe. Nakaka-amaze yung bawat suntok ng Pinoy na magayong pagmumukha ng kalaban mga idol. Ganyan kalakas ang suntok ng Pinoy. Na ito mga idol. At dito mga idol, nasungkit ng Pinoy ang WBO Oriental Minimum. Kaya panoorin nyo ng buo. Let's go mga idol. At matapos ang dalawang impresibong laban dito sa Pilipinas, ay lumipad patungong South Korea ang ating kababayan na si RR Andales para labanan ng isang matinik na kalaban na si Meet Patsam para sa WBO Oriental Minimum Weight title. Kaya napaka-importante po ang laban na ito para sa ating pambato na si RR Andales mga idol. Sa laban na ito mga idol ay naka-blue gloves ang ating babato na si RR Andales na taga Northern Samar. Sino mga taga Samar dyan? Pag-ingay sa comment section mga idol. So dito mga idol, sa laban na ito ay binibigyan ng magandang laban ni RR Andales ang kalaban niyang Chinese fighter. Magandang kombinasyon ang pinapakawalan dito ni RR Andales mga idol. Tignan natin kung anong abilidad, skills ang gagawin dito ni RR Andales mga idol. Nice body shot galing sa ating pambato mga idol. Ayun, ang ganda. Over right hand mga idol. Tingnan mo, napapaatras yung kalaban mga idol. Round 1 pa lang ito mga idol, pero napakaganda na po pinapakita dito ni RR Andales mga idol. Pagpasensya nyo na kung medyo maingay po si Jan Boxing TV mga idol. Ganun po talaga mga idol. Pasensya na po. So round 2 na tayo mga idol. Sa mga hindi pa nakakapag-like, i-like mo na tong video na ito at pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga gantong laban sa mundo ng boxing mga idol. Ingat kayo palagi mga idol. Ayan, ang gaganda na naman ng patama dito ng ating pambato. Tingnan, body shot sabay over right hand mga idol. Talagang pwede rin maging world champion tong si RR Andales mga idol para sa akin. Kayo mga idol,
Sa tingin nyo, may pag-asa nga bang maging world champion ang ating kababayan? Paki-comment sa ibaba, sa comment section mga idol. At kung saan umabot tong video na ito, paki-comment po na rin mga idol. Maraming salamat mga idol ko. 안드레스 선수 프로 데뷔 이후에 10연승 Nice combination. Galing naman sa ating pambato mga idol. Nice right hand mga idol. 지금 같은 스타일로 Kumakalabog yung bawat suntok ni Ara Rondales mga idol. Grabe. 움직여야 되고 Nakakatakot din yung bawat bitaw ng Pinoy. 그 스텝이 다 그러면은 Sa bagay mga idol, no? May alias tong Acero at batang-bata pa lamang po ito. May edad na 26 mga idol. Kaya naman, solid pa ang mga kamao. 왼손 후 이후 라이트. Grabe. 대단했던 선수 지라고 3인파 선수가 대단했던 선수의 지라고 차이가 나는 거죠. Kita nyo mga idol yung over right hand ng ating kababayan. Diyan dapat mag-ingat si Mittatsa mga idol, ang Chinese fighter. Talagang napapaatras dito yung kalaban mga idol, no? Tingnan nyo yung determinasyon ng ating kababayan 하고 있습니다. na si Ara Rondales. Talagang umaapaw mga idol. 그러한 그 예비 있다보다는 거고 Grabe. Pero sumusuntok din, nakikipagsabayan din si ang Chinese fighter mga idol. 긴 스트레이트 상대방에서 피가 있고 커버도 굉장히 견고하지 않습니까? 그래 보입니다. 네. 네. 앞선 교차. 아, 너무 컸어요. 그러네요. 바디를 한번 노려봤던 3인파 선수였는데요. 3인파 선수는 오늘 자신의 프로복싱 10번째인데 네. 몸 동작으로 해서 상대를 콩으로 몰아넣고 가격하는 경우가 있어. 3인파시 생각보다 Ito yung mga gusto ng mga boxing fans. Yung mga manonood dyan, yung talagang bakbakan. Hindi takbuhan yung ginagawa mga idol, no? Ang ganda ng body shot doon. Galing kay Ara Rondales mga idol. Pasensya na mga idol kung maingay po si John Boxing TV. Kailangan na kailangan po ito sa pagbo-voice over sa video mga idol. Sana maintindihan nyo mga idol. 많이 있지 않습니까? 네. 그 상대 So magtungo na tayo sa round number 4 mga idol. So far maganda po ang pinapakita dito ni Ara Rondales. Napaka-importante po ng laban na ito mga idol dahil ito po ay para sa bakanteng WBO Oriental minimum mga idol, no? Salamat po. 그만큼 지금 데미지가 쌓이고 있는 3인파 선수예요. Lakas ng kanan ng ating kababayan mga idol. Sa mga hindi nakakaalam mga idol, isang orthodox fighter po ang ating kababayan na si Ara Rondales. Yung lakas mga idol. Napapaat. At tingnan mo, namagana yung pagmumukha ng kalaban. Grabe. Nakapikit na po ang kalaban mga idol sa lakas ng suntok ni Ara Rondales. Kaya naman proud na proud yung mga taga-Samar dyan. Mga idol, oh. Ang ganda ng kombinasyon doon na pinapakita dito ni Ara Rondales mga idol. May body shot. 닿지 않는 거리를 만들어 Grabe. Napakasipag bumato ng mga kombinasyon itong si Ara Rondales mga idol. 길러내는 선수이기 때문에 제가 또 얘기를 많이 하고 있지 않습니까? 그렇습니다. 3인파 선수가 6승 3패 9번의 경기를 소화를 해서 지금까지 패배는 3번이고요. 네. 6승 중에 5번 그 선수가 뭐 상당히 뭐 상대를 태워시킨다기보다도 그 연타 공격에서 레프리 스톱이 많았었거든요. 네네. 그 정도 연타는 굉장히 좋은 선수입니다. 정말 지금 놓치지 않고 있습니다. 예. 오히려 이제 4라운드 후반부로 지나가고 있는데 그 정도 얀달레스 선수가 Sa tingin nyo mga idol, pwede na ba si Ara Rondales sa world title fight? Paki-comment mga idol at ating babasahin yan sa comment section. 그렇죠. 선수도 몇번 없지 At kung anong 않습니까? ginagawa nyo mga idol, paki-comment din kung taga saan kayo. Okay, round number 5 na tayo mga idol. Pero bibilib ka rin sa Chinese fighter na ito. Talagang kahit nakapikit na, lumalaban pa rin mga idol. Ganda rin ang determinasyon niya, umaapaw rin. Pero hindi papatalo, napakasipag talaga ng ating pambato na si Ara Rondales kaliwat kanan ang pinapakawalan ng ating pambato rito. Talagang tumatama, mababody shot o sa pagmumukha ng kalaban mga idol. 스포츠뿐만 아니라 우리 세컨과의 그런 전략 수업도 중요한 분이기 때문에 세컨 쪽에서는 이렇게 보면은 선수랑 같이 한 가지만 얘기 좀 하는 거고. 다시 한번 밀고 들어가는 3인파십니다. 원투 던져줍니다. 계속해서 3인파 선수를 6개월 만에 출격을 하는 안달레스인데 2020년 12월 헤디란 선수와의 경기에서 승리를 거둔 바가 있고요. 그렇습니다. 경기도 한참 했죠. 예. 그래서 경기 그 운영 면에서는 좀 Isa pa mga idol, hindi basta-basta ang ginagawa rito ng pambatong Pinoy. Dahil hindi niya baluwat ito mga idol, no? Pumunta siya rito na walang kasama mga idol. Talaga namang porsikitong manalo ang ating kababayan. Mga idol, sa laban na ito. 상민파 선수도 Ayun, round number 7 na tayo mga idol. Round number 6. Sorry mga idol, round number 6 na pala tayo mga idol. 6번째 Talagang namamagana yung pagmumukha ng kalaban mga idol. Tingnan nyo naman, napapatras ang kalaban sa mga bawat suntok.
at atake na pinapakita dito ng Pinoy. 연타라고 두들겨봤는 승리팟이네요. 냉정하죠, 아나레스 선수. Inuulit ko mga idol sa mga hindi pa nakakapag-like, i-like mo na tong video at pindutin mo na rin yung notification bell. At kung napapanood mo sa Facebook, share mo na rin para lagi kang updated sa mga gantong laban sa mundo ng boxing mga idol. Maraming salamat sa panonood nyo at panoorin nyo ng buo dahil maganda ang pinapakita ng ating kababayan dito 대전에 들어서 sa laban na ito. 예. 근데 지금 뭐 전혀 뭐 기색이 안 나요. 친구를 가지고 프로모션인데요. 예. 오늘 이 경기를 또 이겨줘야 내가 이기게 되면 또 WBO 세계 랭킹에 진입할 수가 있는 거거든요. 아, 그렇죠. 진짜 그렇게 되면 뭐 세계 타이틀 도전의 기회가 없게 되는 거예요. 예. 6라운드 얼마 남지 않았어요. 오른쪽 주자. 파이팅. So dito na tayo sa round number 7 mga idol. 네. Panoorin nyo at may dinasang pangyayari sa laban dahil talagang delikado rito ang Chinese fighter. Ayun o, ang ganda! Ilang kombinasyon ang tumama mga idol sa parang di mo mabilang yung bawat suntok ng Pinoy sa bilis sumuntok. 무게가 실린 그런 Grabe napakasipag ni R.R. Dales. 예. Bihira yung mga ganyang boksingero mga idol. Ayan, 자리